Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayong pong araw na ito ay pag-aaralan po natin kung paano po natin gagamitin ang Deped Common sa atin pong pag-aaral kung tayo po estudyante. At pwede rin naman po bilang isang magulang, pwede po natin gamitin ito upang ma-review po o matutukan po natin o matulungan po natin ang ating mga anak sa kanilang pag-aaral. Ang una po natin gagawin, punta po tayo sa Google Chrome ng ating pong cellphone, kung cellphone po yung ating ginagamit. Buksan po natin yung Google and then yung Chrome. Itype po natin yung commons.deped.gov.ph. Ayan po. Okay, pag nandito na po tayo sa front page po ng kanilang website, meron po dito mga pagpipilian po dito, halimbawa select your school, o kung nasa public po tayo, i-click po natin i-public, and then yung name po ng school na atin pong pag-aaralan this school year. Halimbawa po, pwede po natin i-type yung pangalan ng paaralan o kaya yung school ID po niya. So ang ilalagay ko po dito yung school ID po ng school na pinag-aaralan po ng aking mga estudyante. Tatype ko po yung school ID po na yan. Ayan po. Pag napindot nyo po yung school ID, mas madali po kasi maghanap pag school ID ilalagay nyo. Pag i-type nyo na po yung school ID, lalabas na po yung school, and then select po yung school. Then tatanungin po kayo dyan kung kayo po student or teacher. Okay. Kung student po, i-click po natin yung student. And then, i-type po natin yung pangalan natin. O kung tayo estudyante po, ano? Halimbawa, ilagay po natin, Juan de la Cruz. Juan de la Cruz. Yun po, kunyari, pangalan po natin. Then, yung email, pwede mong wala po tayong email, huwag na po natin lagyan. Kung meron po, pwede din po natin lagyan. Yan po. And then click save. At lilitaw na po yung mga grade po. Ayan. Ayan po, lilitaw na po yung grade level. Select grade level. Ayan. Halimbawa po, grade 6. Ano po? Grade 6 po kunyari this school year. Grade 6 po. Piliin po natin yung English. May mga subject po dito. English, Mathematics, Filipino, Araling Malipunan, MAPE, Edukasyon sa Pagpapakatao, TLE. Yan. Pero po teacher's guide sa mga teacher. Educational video, educational app, supplemental reading ebooks, science, audio learning, at kung ano-ano pa po. Yan. I-select po natin English. Yun. Meron po dito, in pairing idioms using context clues. Pwede po tayong punta po tayo sa link, go to link. Pagka po sa go to link, kailangan po, meron po tayong packet wifi. Siyempre, meron po tayong wifi connection para po tayo makakonect sa internet. O kaya may load po yung ating cellphone. Pag nilik po natin yung go to link, yan po, may sasabihin po yung common.deped.gov.ph. You're about to visit a page outside Deped Commons which might incur standard data charges. Click proceed. Ayan. Ayan po. Pag i-click po natin yan, ayan. Go to link. Yun po. Hintayin lang po natin mag-load. May kabagalan po kasi ang ating ginagamit na internet. Ayan, pumunta po tayo sa quizzes. So, pwede po tayo dyan maglaro. Pero yung laro po natin educational kasi po natututo po yung mga estudyante. Kung magulang po tayo, pwede po natin i-assist po yung ating mga anak upang magabayan po natin at mas lalo pa po silang matuto. Play quiz. Yan po, may timer. O, yan po, nag-timer na po. Go.
Yan, identify the meaning of the underlined idiom. The teacher kept an eye on the new student in school as they are not familiar with them. O, halimbawa po, ang underline mo po ay kept on eye. O, so, ano ba po? Closely observe. Yun. Tama kaya tayo? Yun, tama po tayo. Yun. O. And then, next question. Identify the meaning of the underlined idiom. The new car of my neighbor was a white elephant for the most of the family as they use it sparingly. White elephant po, underline word. Ano po sagot? Expensive and extensive. Mali. Ayun, no? Oh, ayun po. Pagka po mali, ayun. May susunod pa pong mga question po dyan. No, hanggang matapos po ng bata, yung mga, ano dyan, mga quiz. Makikita po ng bata. Maganda po siyang gamitin kasi po, interactive po siya. Pwede niya pong balik-balikan yan hanggang matutuhan niya po yung isang lesson. Tulad po niyan, nung pinasukan po natin. Ayan po ang paggamit po ng Deped Common. Balik po tayo. Okay. Oh, halimbawa po, yung po kanina English. Halimbawa, mathematics naman. Halimbawa po, pupunta po tayo sa mathematics. Yan, mathematics. So, ayan po. Fourth quarter online reviewer. Pwede po tayong, ayan, makakapamili po tayo ng mga lesson, prediction and outcomes. Fourth quarter offline reviewer. Pagka yung offline reviewer, ida-download po yan. Halimbawa po, interactive offline. Pindutin po natin yan. Fourth quarter offline reviewer. Ayun po, nasa baba na po siya. Ayun po, ayun. Ayun po. Lumilitaw na po yung probability outcomes. Ayan, marami po dyan. Halimbawa po, ayun, probability and outcomes. So, download file. PowerPoint po siya. Naka-indicate po dun. Pag kinlik po natin yan. Ayun po. PowerPoint. Mada-download po natin yung PowerPoint. Ayun po. Ayun, downloading na po yung file. Siya nga po pala, libre po yung pagpasok po natin sa Deped Commons. Kahit wala po tayong load, kahit data lang po, kahit naka-data lang po tayo. Pero pag pumasok na po tayo dun sa link, sa mga link na pinasukan po natin kanina, katulad yung mga interactive games, kailangan na po natin ng internet connection. Pero yung mga file po dito, madadownload po natin sila ng libre. Halimbawa po yung PowerPoint kanina. Ito po yung PowerPoint na yun. Download po natin ulit. Download, ayan. Pag madadownload po natin siya ng libre. Ayan, i-open po natin. O, ayan po. Since meron mong PowerPoint yung aking cellphone, mabubuksan ko po siya. O, ayan po. Pwede po magamit po nung ating mga anak sa kanilang pag-aaral. Ayan. O, ayan po. Describing the meaning. Ayan po, probability. Describing the meaning of probability such as 50% chance of rain and 1 in a million chance of winning. Yan po. Yan, probability. Math po yan, math lesson. Andiyan po yung PowerPoint nyo. Ayan po. So, pwede po natin ma-access yung Deped Common. Libre po. Huwag lang po tayong papasok dun sa mga interactive games. Kasi po, ibang link na po yun. May bayad na po siya. Kung may internet po tayo, siyempre, libre na po yon. Ang ibig ko pong sabihin kanina, kapag
pumasok po tayo sa ibang website na yon, tulad po nung link po dun sa games, kailangan po na meron po tayong internet connection. Ayun po. So, ayun lang po. Napakadali lang pong gamitin at makabuluhan po at makakatulong po sa atin pong mga anak, at kung tayo estudyante, makakatulong po sa atin bilang estudyante kung paano tayong lubos pang matututo sa ating mga pinag-aaralan sa paaralan. So, yun lang po at maraming salamat po.